Good morning, kashokoy! Dito na kami, nagtitiro na kami ng pasabing. First day. Ayan, may bago apprentice. Kailangan niya matuto. Daming kabase. Yan, si kashokoy na kapatid. Apprentice number 1. Kabase, Aris. Oh. Oh, tingnan, may nagtatalo na isda. Woo! Puti. Uy, may nakita akong alamasag. Malaki siya, malaki. Mataba na alimasag. Huwag mo buga, pinggat mo yan. Kaya maladugan. Hindi mo isagad tagyan. Tira. Itira, bonus yun. Ayan. Ganyan. Matuto ka. Bukas hindi mo na ako kasama. Ayun o, may alimasag o. Laki. Kulang lang siya ng ipit. Lang kala. Isara tamot sa segunda. Huwag mo bisit. Para hindi kumapit agad ang ladog. Malaga. Among isabi tata ululubay na. Setsay. Okay, sagad mo. Oh, gusto. Ganayan.
Okay, bulsa mo na yun. Tuyin. Basta ikuit mamunta dito. Uy, bangas. Ayun res. Lulubayan. Nagdadali na. Sabit mo. Sagat mo, sabit na. Tap nagpapabada dito eh. Okay, sagat, banatin mo. Yan. Yun. Okay. Sagat mo lang ito. Eh, pasok. Sagat mo to eh. Sagat mo dyan noon. Ito. Ganto mo ito. Ganto mo ito si Robert ito sa babo. Ilumag mo ito na yun. Karga mo sarbat isa yun. Ito mo na lipilian sa pawis. Oo. Tapakan mo yung labat. Yan. Wala yan. Yan lang ang huli. Grabe. Okay, bukas mas marami na yan. Galot mo pwede ito pa. Paklatan mo mamuntag ito eh. Paklatan mo mamuntag ito eh. Sige. Na, marunong na siya. Pagpawisan ka naman ngayon. Alam ko na nun. Nakalimutan ko lang. Tali ulit ng isa. Bago yan. Yung susut-sutan. Okay. Yan, mga kasyokoy. Ito na ang huli natin ngayong araw. Meron tayong maliit na bangos. Paap. Kalimasag. Tete. Yan, sari-sari mga isda maliliit. Bukas marami na yan.